Ay, kuy. Ang ganda. So, ayan guys. Busy na sila. Ating mga katropas. Thank you sa pagpasama sa akin. Hindi kayo magsisisi. Habang makikita pa. Oo nga eh. Ay! may revelation na nangyayari doon. Ayan. Huwag kang gumalaw. Bonfire. Adali ka. Bakit ganun? Sakit sa mata. Naman. Dilim mo. Sakit. Tignan mo, gumalaw ka kasi. Sakit sa mata talaga. Sunugin ko ang pa ako. Wala, bukas amoy ano tayo. Amoy inihaw. Wala na nga ano yung lang ko. Tawag isang ano boy ganyan. Ang baboy? Talaga? Sako. Ah, isang sako 60. Maliit. Sako 60 te? Wala na. Ilagay mo na dito sa aming cake. Akin na yun, wala nang laman. Next question please. Ay dam. Sarap po. Mainit-init pala. Malamig kasi may ano sa Ikita mo ba tayo eh? Si ano? Merong bagong camping ngayon eh. Magdang kabating. Talagang ilog siya. Oo, yung sa may Fujera yata. TikTok yun. Pujera yun. Oo. Tapos pwede ka mag-ano ng tent. Nakikita ka mga kabayan. Kasi by letter. Hindi ba nawala yung Good morning! Kapi-kapi! May patinapay pa! Dali lang.
siya. Mag-showtime din sila. Ang galing ah. Lumapit na sila. Kuya po. 2 kilo yata ang isa niyan.